request everyone to stand up po as we lead the prayer po. Let us bow our heads and place ourselves in the presence of our Lord. Almighty and loving Father, the source of all our blessings, we acknowledge your holy presence today. We thank you for you are infinite source of peace, love, and wisdom. Grant us inspiration as we gather today in this oath-taking and inauguration ceremony of our duly elected Congressman of Distrito of Pangasinan, Congressman Cojuangco. Guide him with your heavenly wisdom, help him lead and govern with integrity, and always give him the strength to do what is right for the benefit of everyone, and give him the courage to say no to all that is contrary to your statutes of holy law. Help him always to see the office to which he has been elected as a sacred trust from you. Bless his family and loved ones. May they continue to be a source of inspiration. We pray for the wholeness, health, integrity, security, welfare, and the prosperity of our beloved 2nd District, our province, and our country. We commit this inaugural ceremony to you and ask that the memory of this event may always remind us to unceasingly pray for all our leaders. We ask this in your mighty name. Amen. Sa silanganan, alam ng puso, sa bibig mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi. Di ka pasisiin sa dagat at bundok, sa simulot, sa langit mong bughaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pag may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhatit, pagsinta buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mang-aapi ang mamatay ng dahil sa'yo. Isa pang mic para kay Judge. I am from the Philippines. Please. From Manila. Hello. Okay na po. Lakasan. Lakasan. Kimmy here. Dito ka. Dito. Sa harap. Dito. Dito. Okay. Mapagpalang araw, Congressman. Pagitaas po ang iyong kanang kamay at sumunod sa sasabihin ko. Ako si Mark Open Cojuangco ng Lingayen, Pangasinan. Na inihalal sa katungkulan bilang
na inahalal sa katungkulan bilang miyembro ng kapulungan ng mga kinatawan ng Pilipinas, ikalawang distrito ng Pangasinan. Ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko Ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko ng buong husay at katapatan ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan, sa abot ng aking kakayahan, ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan, at ang mga iba pang patakaran nito'y gagampanan ko at ang mga iba pang patakaran nito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas sa ilalim ng Republika ng Pilipinas, na aking itataguyod at ipagtatanggol na aking ipagtataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas ang saligang batas ng Pilipinas, na tunay na mananalig at tatalima ako rito, na tunay na mananalig at tatalima ako rito, na susundin ko ang mga batas, na susundin ko ang mga batas, mga kautosang legal at mga dekretong pinaiiral mga kautosang legal at mga dekretong ipinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas, ng Republika ng Pilipinas, at kusa kong babalikatin ang pananabutang ito at kusa kong babalikatin ang pananagutang ito nang walang anumang pasubali nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos. Kasihan nawa ako ng Diyos. Congratulations, Congressman. Thank you, Judge. Congratulations po. Congratulations, ma'am. Dalawa lang. Dalawa lang. Yes, sir. Sir, I ready. Oo. Sir, dapat pala kasama siya. Actually, can be here.